Magandang umaga, mga igan. Patay ang apat na suspect kabilang leader ng Tegureang Sumbilyo Drug Group. Matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Norsagaray, Bulacan. Ang naturang grupong supplier umano ng droga sa Bulacan at Caloocan. May live report si Bon Aquino. Bon. Yes, Igan, sa bahay na ito sa aking likuran naganap nga yung inkwentro sa pagitan ng Norsagaray Police at mga miyembro ng Sumbilyo Drug Group kung saan apat ang namatay. Napatay sa loob mismo na umano'y kanilang drug den ang apat na hinihinalang miyembro ng Sumbilyo Drug Group matapos makipag-enkwentro sa mga pulis na nang raid. Ayon sa Norsagaray Police, nang salakay nilang bahay, agad nakatunog ang mga suspect sa loob. Patay sa enkwentro ay tinuturong leader ng grupo na si Michael Sumbilyo at tatlong iba pa na sina alias Alan, alias Epo at isang di pa nakikilalang lalaki. Nakuha sa loob ng bahay ang 5 sachet na hinihinalang shabu, 2 sachet ng hinihinalang marihuana, mga baril at ilang drug paraphernalia. 2 motorsiklo rin ang nakuha sa tapat ng drug den na pag-aari umano ng 2 parokyano ng grupo. Kapansin-pansin din ang mga nagkalat na foil at plastic sachet na itinapon lang sa bakuran ng bahay na pinagamitan daw ng mga nagdodroga roon. Ayon sa Norsagaray Police, ang motorsiklo na ito ay pag-aari ng isa sa mga parokyano ng grupo ni Sumbilyo. Kapag kilala ka kasi ng grupo, maaari kang magtungo rito at makabili ng droga at makapasok dito sa bahay kung saan pwede kang makagamit. At kapag naman hindi ka kilala ng grupo, maaari nga makabili pa rin dito, pero dito ka lamang sa bintana pagbibentahan at aabutan ng illegal na droga. Ayon sa mga pulis, 2 linggo nilang tiniktikan ng bahay matapos makatanggap ng mga reklamo. Bukod daw sa Bulacan, nagsusupply rin daw ng illegal na droga ang Sumbilyo Drug Group sa Caloocan City. Malaki po ang impact nito sa aming bayan. Kasi po siguro ito nga ang problematic area namin. Marami na pong sumbong reklamo na dito nga po nagaganap at dito nagbibili yan. Pag maintaining drug din, medyo malaki na ang konsumo mo. Hindi ka bababa sa 10 gramo. Pataas sa isang araw. Kasi kung street lang yan is by chassé dito po, by bulto. 3 babae at isang menor de edad na lalaki naman ang isinama rin ng mga pulis matapos maaktuhan umanong gumagamit ng shabu ng pasukin ng bahay. Itinanggi nila ang bintang pero hindi ikinailan ang nagpakilalang kasambahay ni Sumbilyo na may mga gumagamit doon ng illegal na droga. Ano mo yung mga ginagawa ko sa loob ng mga lalaking na baril mo? Kaya gumagamit po. Ng drugs nga po. So talagang bilihan yon. Yung iba po may dala na pag pumunta lang. Gumagamit ba kayo doon sa loob ng bahay? Hindi po. Nakukulang po namin noon eh. Tapos biglang tinadyakan yung pinto. Yung mga nahuli doon, gumagamit ang droga? Gumagamit din ba kayo? Hindi po. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga pulis ang 4 na nahuling suspect na maharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Igan, tiniyak naman ang Norsagaray Police na paigtingin pa nila yung mga ganitong anti-illegal drug operations na kanilang ginagawa dito sa lugar. No? Lalo't isa ito sa mga nais pagtuunan ng pansin ng incoming Duterte administration. Igan? Maraming salamat, Bon Aquino.